Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming pisikal na laro ng mga bata ang kahit mas nakakatanda ay nilalaro pa rin. Gaya na lamang ng larong habulan. Isang larong ikaw ang mga habol. Kung ikaw ang taya. At kung sino ang mataya ay siya naman ang mga habol sa iyo. Ikaw, kapuso, ano ang mas gusto mo, ang maghabol o ang habulin? Dear Papa Dudut, kumusta po? Kami po ay palaging nakikinig sa mga magagandang kwento na binabasa ninyo. Kaya naman naisipan namin na i-share din ang kwento namin. Opo, Papa Dudut. Sinabi ko po na kami at namin kasi itong sulat na ito ay mula sa aming dalawa na mag-best friend. Pero wag ka po sanang malito. Kasi po ay magsasalitang kaming dalawa sa pagkukwento. Ako po si Paul na isang freelance dancer, choreo at dance instructor at mamaya ay makakasalitang ko po ang best friend kong si Ariel na isa namang entrepreneur. May-ari ng isang t-shirt printing at graphic designer. Bata pa ay magkaibigan na kami. Pareho kaming solong anak kaya noon pa man ay talagang itinuring na namin na magkapatid kami. Hindi kami naghiwalay mula elementary, high school at college ay iisa lamang ang pinasukan naming eskwelahan. Pareho pa po kami ng kinuhang kurso, graphic design at pareho din po kaming nakagraduate. Pero si Ariel lang ang nagpatuloy ng kurso namin sa kanyang negosyo at trabaho. Nagtayo siya ng business at ako naman ay tinuloy din ang pagsasayaw. Ang sabi ko ay baka or bago tumanda ay itodo ko na ang pagsasayaw habang nakakagalaw pa. Pareho po pala kaming nabigyan ng scholarship noong college. Pero magkaiba ang inaplayan naming scholarship program. Si Ariel dahil matalino ay nag-exam na kung saan ay pumasa naman siya. Ako naman ay hindi masyadong matalino pero talented naman po. Kaya nag-tryout ako sa dance troupe ng eskwelahan. Na kung saan ay nakuha naman din po ako kaya naging scholar. Sobrang close naming dalawa ay nagbibigayan kami. Mabuti na lang nga po at magkaiba kami ng mga gusto sa babae. Doon po sa shop ni Ariel ako laging nakatambay pag walang show. O kapag natatapos ang show ay sabay na kaming umuuwi. Kasi nire-rent lang ni Ariel ang pwesto niya, Papa Dudut. Sa lugar na yon ay may dalawang babae na nagustuhan namin. Yung crush na crush ko na si Nova, isang band vocalist at solo performer. At yung type naman ni Ariel na si Dang, isang graduating college student, Papa Dudut. Ariel! Oh, Paul, bakit ang aga mo? Wala kang show? Tapos na. May nagpaturo lang sa akin kanina. Ang aga nga eh. Buti di ka antok-antok habang nagtuturo. Nako, hinataw ko ng hinataw yung mga steps para magising ako. Oh, di bumilib yung tinuturuan mo. Hindi, nalito lang. Kasi ang bilis ko daw magturo. Buti hindi na inis. Hindi, sabi ko yung kape kasi na binigay niya ang tapang. Kaya nasobrahan ako sa sigla. Wow, sinisi mo pa ang kape ha? Kesa naman ako ang masisi. Loko ka talaga. Pero natuto naman ba? Natural, magaling atang magturo tong utol mo. Naniniwala naman ako sa'yo. Sa galing mo magsayaw, tiyak gagaling ang estudyante mo. Alam ko na yung mga hirit na ganyan. Papalibre ka na naman ng kape, no? Pinuri lang kita, akala mo magpapalibre na ako ng kape?
Kakakape mo lang kaya mag-milk tea na lang tayo. Sabi ko na eh. Tara, pero ikaw naman ang taya sa susunod ha. Depende. Joke. Oo naman. Teka, sinong magbabantay dito sa shop mo? Isasara ko muna. O baka isipin ng mga customer, sarado ka talaga. Siyempre maglalagay ako ng note sa labas. Sabihin ko, milk tea break. We'll be back in 10 minutes. Sure ka, kaya natin makabalik in 10 minutes? Oo naman. Yung 10 minutes hindi naman magsisimula pag alis natin eh. Siyempre magsisimula pa lang yun pag nabasa na ng customer yung note. Ang talino mo talaga. Nakakainggit ka. Ikaw naman ang talented. Sana ako din. Halika na. Nag-uutuan na tayo eh. Lika na nga. Kamusta nga pala ang shop mo? Yung nagpapadesign medyo mahina. Pero yung mga t-shirt malakas ang benta. Ang gaganda kasi ng mga design mo eh. Oo na nga. Pero wag mo na ako utuin kasi ikaw man manlilibre no? Ito naman, kala mo laging niloloko. Siyempre, totoo talaga ang sinasabi ko. Kaya nga proud na proud ako sa'yo eh. Oh, eto. Hindi din kita inuuto ha. Proud din ako sa'yo kahit nung nag-aaral pa tayo. Pag hinihintay kita na matapos ang rehearsal nyo, ikaw ang pinakamagaling gumalaw sa buong dance troupe. Siyempre, mana ako sa utol ko eh. Mana din ako sa utol ko. Lika nga dito, payakap nga. Uy, sobra ka makayakap. Baka machismis tayo dito. Bakit? Marami bang marites dito? Hindi lang si Marites. Pati si Marilu, Marimar, Maritoni, Marita at kung ano-ano pang ma. Yaan mo silang i-chismis tayo. Mas bibisitin ko sila. Ikikis kita sa harap nila. Yak! Yak pala ha. Teka. Uy, joke lang. Tol naman eh. Dito pa talaga sa tapat nila, Dang? Aba teka. Sino si Dang ha? May bagong lipat dyan sa boarding house. Estudyante. Ang ganda niya. Uy, in love na ang utol ko. Pero mukhang suplada eh. Kinausap mo na ba? Hindi pa. Sabi nga bawal judgmental. Kausapin mo muna tsaka mo desisyonan kung suplada o hindi. Kung sa bagay, wala naman mawawala. Kung susupladahan ako, edi hindi ko nakukulitin. Ay grabe siya. Ang bilis sumuko. Kung gusto mo, iporsige mo. Anong Basta. Ayaw mong sabihin ha? Halika ka na dito mismo sa tapat ng dorm ng crush mo. Uy, tol! Oo na, kakusapin ko na! Ay! Oh, bakit? Ayan siya, palabas. Wow, tol! Maganda nga! Lapitan mo na! Agad-agad? Teka naman, di pa ako handa ngayon. Ayan, tingnan mo. Tumitingin siya dito. Napatingin lang siguro. Kawayan mo. Ayoko, nahihiya ako. Ako ang kakaway. Wag! Hi! Tol, nakakahiya. Tol, nakangiti siya. Lapitan mo. Bilis na, lapitan mo na. Ayoko! Ayaw mo? Halikan kita. Eto na nga, lalapit na. Ang bagal mo, nakasakay tuloy ng tricycle. Lika na nga. Basta, pangako mo, bukas dapat may kwento ka na tungkol sa kanya ha. Oo na. Kulit. Halika na nga. Baka may dumating na dun sa shop, magsimula na yung 10 minutes. Teka, order pa tayo. Pick up na lang, tol. Nai-order ko na bago tayo umalis. Iba ka, tol. Bakit sa libre ang bilis mo? Pero kay Dang ang bagal mo. Lika na, mga asar ka na naman eh. Mahuli, pangit! Routine naming dalawa ang magkulitan at sa unang pagkakataon ay nahiya si Ariel sa biro ko na ikikiss ko siya in public. Kasi nga naman ay binata na ang utol ko. May nagugustuhan na pala na malapit sa shop niya, yun nga ay si Dang. Nasanay din pala kami ni Ariel na magtawagan ng tol o utol. Kasi nga pakiramdam namin ay magkapatid nga kami talaga. Mabalik tayo sa nagugustuhang babae ni Ariel, Papadudot, si Dang. Maganda si Dang, Papadudot, kaya hindi ko naman masisisi si Ariel. Nung makaalis nga si Dang ay balik normal na wisyo si Ariel. Yung normal naming kakulitan pag sinasabi na mahuli pangit, bigla kami magtatakbuhang dalawa. Parang larong pambata pero nakakatuwa at nakasanayan na naming dalawa ni Ariel ang ganong klase ng biruan. Kaya noong naghabulan pabalik sa shop si Ariel, kami ni Ariel matapos naming makuha yung milk tea na binili namin,
May isang aksidente na nangyari. May nabangga akong isang babae na naglalakad. Muntik na siyang matumba, mabuti na lamang at mabilis si Ariel at nasalo niya yung babae bago pa ito bumagsak sa lupa. Hiyang-hiya ako noon, Papa Dudut, kasi baka isipin noong nabangga ko na isip bata kami kasi sa edad namin ni Ariel ay naghahabulan pa kami sa kalsada. Kung nandun lang kayo, Papa Dudut, makikita ninyo na sobra akong tinabla ng hiya. Kasi noong makita ko yung taong nabangga ko ay ewan ko ba kasi parang may bato balani na tumama sa akin. Natulala ako sa kanya, Papa Dudut. Dahil doon ay hindi ako kaagad nakahingi ng sorry. Si Ariel pa nag-sorry para sa akin. Parang nalunok ko ang sarili kong dila. Buti din hindi suplado yung babae at sinabing ayos lamang siya. Nagpakilala si Ariel at sinabi din ng babae ang pangalan niya, si Nova. Dahil nakatulala ako ay pinakilala na lamang ako ni Ariel, tapos habang nakatitig ako sa kanya ay nadidinig ko ang pangalan ko na palakas ng palakas. Nung huling sabi ni Ariel ng Paul ay saka ako natauhan. Saka ako nakabalik sa wisyo ko. Pero pagtingin ko sa paligid ay wala nang si Nova. Ang sabi ni Ariel sa akin ay mag-iisang minuto nang umalis si Nova. Ibig sabihin ay parang namalik mata ako. Kasi akala ko ay nakikita ko pa si Nova pero nakaalis na pala siya. Nasa utak ko lang pala yung nakikita ko. Doon na nga ako niloko ni Ariel na kakaiba ang kinikilos ko. At nasabi ko na parang na love at first sight ako kay Nova. Ayun na nga, Papa Dudut. Napagdesisyonan na namin na ligawan ang mga babaeng bumihag ng mga puso namin. Hindi ako madalas nagsasalita ng ganyang kalalim, pero ganun po ata talaga siguro kapag in love ka. Hulaan ko. Maaga na naman kayo nag-session ng tinuturuan mo, no? Oo, kaso papunta na ako sa kanila tapos biglang nag-message, nasa palengke pa raw sila. Kaya pina-adjust ng alas 11 ang 9 AM na session namin. Kaya dito na muna ako magpapalipas ng oras. Oh, mag-aalas 10 na. Ilang minuto ka na lang magpapalipas dito? Siguro mga 30 minutes. Alam mo namang namimiss ko utol ko pag di ko nakikita eh. Huwag mo ako utuin. Di ako makakalabas, may tinatapos ako. Eh di ako na lang ang bibili, akin na ang pera. Ay, iba! Kumuha ka na lang ng pera dun sa opisina. Joke lang. Kaya nga ako ngayon lang nakapunta kasi bumili pa ako nitong makakain natin. Ito. Nako, halika na. Oh, saan tayo pupunta? Sa ospital. Kusang nan libre, may sakit ka ata eh. Sobra ka naman. Oh, joke lang. Pikon ka na naman. Ano ba yan dala mo? Ito, tig 2-piece chicken tayo. May pasta at french fries na hindi gawa sa France. Buti nagdala ka. Kanina pa ako nagugutom. Di ako makalabas kasi nga rush tong pinapadesign sa akin. Uli ka na. Kain na tayo habang nagdududot-dot ka dyan sa computer. Sarap talaga pag libre. Kaya pala hindi ako nasasarapan kasi ako nan libre. Pero salamat tol ha. Gutom na talaga ako. Kwento ka lang dyan habang nagmumultitasking ako sa pagkain at sa pagdesign. Kumusta? Nakausap mo na ba si Dang? Kung yung usap na iniisip mo, hindi pa. Nag-iipon pa ako ng lakas ng loob. Pero medyo ilang beses na kami nagkausap. Usap-usap tungkol sa trabaho ko at sa eskwela niya. Alam mo na, small talk. Pero hindi ko pa natatanong kung pwede ba siyang ligawan. Ayoko kasing isipin niya na presko ako. Sus! Ako nga sanay nang masabihan ng presko. Kaya sinasabi ko sa kanila, di gustong gusto niyong nakikita ko para nagiginawaan kayo sa kapreskohan ko. Ayun, nananahimik sila. Bilib talaga ako sa'yo. Kahit nakakainis ka na, hindi pa din sila naiinis sa'yo. Wala eh. Iba talaga kapag charming. Di ikaw nang charming. Tingin mo ba inis pa din sa akin si Nova dahil nabangga ko siya? Ayun! Kunyari pang love life. Pero in fairness ha, ang sarap pakinggan niyang love life na salita.
Sana nga lang, love life nga. Baka tayo lang ang love life tapos dead man naman sila. Ano to, bumaliktad ang mundo? Ikaw na ang nega? Oo nga pala. Di ba Ale, mamaya pagbalik ko, aabangan ko siya sa labas tapos kakausapin ko. Tuloy! Dang? Kilala mo ko? Ha? Hindi, sasabihin ko sana, gandang umaga. Joker ka pala. Ako si Paul at ito naman ang aking utol na si Ariel. Paano? Maiwan ko muna kayo. May turo pa ako eh. Ha? Maaga pa. Akala ko 9:30 ka pa alis. Baka kasi mahirap sumakay o kaya matraffic ako. Kaya agahan ko na ang punta doon. Nagtuturo ka? Teacher ka? Hindi. Well, parang gano'n na din. Nagtuturo ako ng sayaw. Choreographer. Wow, nakakatuwa naman. Ano nga palang maipaglilingkod ko sa'yo? Wow! May paglilingkod! Lalim, tol! Sige na nga, aalis na ako. Bye, Dang! Nice to meet you! Bye, Paul. Pasensya ka na sa utol ko ah. Magkapatid ba talaga kayo? Oo na hindi. Ibig kong sabihin, hindi kami talaga magkapatid pero oo, bata pa kami magkapatid na ang turingan namin. Pareho kasi kaming walang kapatid. Alam mo na, uniko ihos. Ay, ang cute naman. Thank you. Saan? Ha? Sino bang cute ang sinasabi mo? Sino bang akala mo? Ha? Akala ko kasi nakikita. Siyan kasi kami sa school. Gusto ko sana naka-shirt kami na pare-pareho. Magtatanong sana ako kung magkano per shirt para masabi ko sa mga kaklase ko para sa contribution namin. Mura lang. Bibigyan ko kayo ng discount. Naku, salamat. Kaso magkano nga? Baka mamaya kasi kahit may discount, mahal pa din. Ang cute. Ng mga designs mo? Hindi. Nangiti mo. Mukhang mahal nga ah. Inuuto mo ko eh. Hindi. May student price naman ako. Material na lang ang bayaran nyo. Libre na labor ko. Tapos kahit gaano kasela ng design, okay lang. Bigay ko na lang ng 400 pesos per t-shirt. Ay, okay na yon. Go na kami. Kaya na namin yon. Salamat ha. Ito yung design na gusto namin. Actually, ganyan. Pero alam ko magagawa naman ng paraan para gumanda. Pero yan yung idea. Sige, no problem. Kailan nyo ba kailangan? Sa isang linggo sana eh. Okay. Sige, pagtapos itong ginagawa ko, yung sa inyo na agad ang susunod ko. Ilang piraso pala? 20 kami lahat. Sige, kaya yan. Kahit 5 days, tapos ko na yan. Naku, salamat. Walang anuman. Wala kang pasok? Mamaya pa, 1 p.m. Palagi ba dito si Paul? Oo. Dito nagpapalipas ng oras yon. Madalas pagtapos niya sa sayaw, dito tutuloy yon. Tapos sabay na kami uuwi. Saan siya nakatira? Diyan lang sa Sampaloc. Magkapit bahay kaming dalawa. Ah, ganun? Mukhang madaming girlfriend si Paul, no? Nako, wala. Hindi ganun yung utol ko. Wala siyang girlfriend ngayon. Yung last na GF niya, wala na sila, 6 months na. Pareho kami noon. Stick to one lang. Ay, ang bait pala ni Paul. May respeto sa babae. May itatanong sana ako sa'yo. Ako din sana may itatanong. Ano yun? Mauna ka na muna. Mauna ka na. Mas gusto ko marinig yung itatanong mo. Ladies first. Mauna ka na nga, okay lang. Ano ba yun? Sige. Itatanong ko sana kung pwede ba akong manligaw sa'yo? Ha? Kung hindi ka pa handa, okay lang, maghihintay ako. Naitanong ko lang naman. Pasensya ka na ha, pero Anong pero? baka pwedeng magkaibigan na lang tayo. Sabi ko nga kung hindi ka pa handa, maghihintay ako. Salamat. Babalikan ko na lang yung shirt paggawa na. May tiwala na ako sa design mo. Sige, bye. Mapadudod si Ariel na po ito. Ako po muna ang magtutuloy ng kwentong sinimulan ni Paul. So subukan kong ikwento yung mga naganap sa pagsasabi ko ng nararamdaman ko kay Dang. Hindi ko akalain papadudot na ganon pala kasakit ang matanggihan. First time ko pong mabasted. Ganon pala ang pakiramdam noon. Pero wala naman ako magagawa, hindi ko naman pwedeng pilitin si Dang kung hindi pa siya handa. Pinilit ko pong hindi maapektuhan ang trabaho ko sa mga nangyari. Tinapos ko ang ginawa ko
Saka sinimula ng pinagagawa ni Dang. Kahit parang natunaw, yung inspirasyon ko ay pinilit ko pa rin na gawing maganda ang lahat ng ginagawa ko. Tinapos ko kaagad ang trabaho at maaga na lang akong nagsara at nagmukmok sa loob ng shop ko, Papa Dudut. Nang hapon na yon ay bumalik si Paul at masayang masaya ito at naghihintay ng kwento ko anong nangyari noong iwan niya kami ni Dang. Sa sobrang saya niya ay hindi niya napansin na sobrang lungkot ko pala. Hanggang sa natigilan siya dahil napansin niya na boses na lang niya ang napapakinggan niya. Saka pa lang niya nakita na nakalugmok ang itsura ko. Mula sa sobrang saya ay ramdam ko kung paano naapektuhan si Paul sa pagkalugmok ko. Alalang-alala siya, Papa Dudut. Akala niya ay may sakit ako kasi na-realize niya na yung signage pala sa pinto ng shop ko ang nakalagay ay close. Kaya halos magpanik siya. Pero ang sinabi ko na lamang sa kanya ay samahan niya ako sa bar at iinom kami. Nagulat siya kasi ang akala niya ay may sakit ako at bakit daw ako iinom ng alak. Sabi ko na lamang sa kanya ay doon ko na sa bar ikukwento. Hanggang sa bar ay tahimik lamang ako. Siya lang ang halos nagsasalita at nung may tama na ako ng alak ay saka ako napaiyak. Niyakap ako ni Paul at wala siyang pakialam kung ano ang iisipin ng ibang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tinakasan ako ng hiya ng oras na yon habang pinapatahan ni Paul. Umiyak lamang ako ng umiyak. May tunog ang iyak ko pero hindi naman hysterical. Kaya nung kumalma na ako ay saka ko ikinuwento ang mga nangyari. Ang sabi ni Paul ay madami pa daw namang ibang babae pero sinabi din niya na kung talagang mahal ko si Dang ay huwag kong sukuan. Sobrang apektado si Paul sa mga nangyari sa akin, Papa Dudut. Kaya ayon, mas madami pa ang nainom niya kesa sa akin na nagdadalamhati. Pag-uwi namin, imbes na ako ang buhatin ni Paul ay siya ang binuhat ko. Natatawa nga ako, Papa Dudut. Consistent talaga si Paul na pasayahin ako. Kaya mahal na mahal ko yung utol ko na yon. Kinabukasan ay okay na ako. Nailabas ko na ang lahat noong gabing kasama ko si Paul kaya nakarecover na ako sa sakit noong mga nangyari. Ang sabi ko sa sarili ko ay laban lang at walang susuko. Bago magtanghali, pumunta kaagad si Paul sa shop. Alalang-alala pa rin. Ang sabi ko ay mas nagwo-worry ako sa kanya noong gabi. Ayon, nagkatawanan na lamang kami, Papa Dudut. Sa kapanatag ang loob ni Paul kasi tumatawa na ako. Sabi ko ay hindi ako susuko, susubok muli ako. Natuwa siya sa mga sinabi ko. Tapos sabi niya ay sayang daw, akala niya ay malungkot ako. Nagdala pa naman daw siya ng lunch. Sabi ko ay kaya ko uling maging malungkot para lamang makakain ng libre niya. Ayun, tawanan na naman kami. Salamat talaga sa utol ko at madali akong nakaka-recover ng dahil sa kanya. Habang kumakain kami, ang sabi niya ay samahan ko daw siya sa isang bar. Akala ko ay may problema siya, yun pala ay puntahan daw namin si Nova. May tugtog daw doon sa sinasabi niyang bar. Nakausap daw ni Paul si Nova sa labas at inimbitahan daw kaming dalawa. Ang sabi ko ay sige, sasama ako pero dapat maaga kaming umuwi kasi may delivery ako ng 7 a.m. Pumayag naman si Paul na umuwi ako ng maaga basta samahan ko lamang siya papunta. Pagkausap na raw niya si Nova ay pwede na raw akong umalis anytime kaya pumayag ako, Papa Dudut. Okay ba ang suot ko? Oo nga. Pangatlong tanong mo na yan ah. Hindi ba ako mukhang tanga? Tol, sa ating dalawa, ikaw ang magaling magdamit. Una, bakit ka nagdududa sa taste mo? Pangalawa, sa akin ka talaga nagtanong? Bakit? Magaling ka din naman magdamit ah. Magkaiba nga lang tayo. Ikaw mas formal, ako mas rock. Formal mo mukha mo. Bakit? Mukha ba akong atid ng debu?
Kaya nga ako na-insecure eh. Parang ikaw ang manliligaw. Pinaghandaan ko talaga to. Kasi alam ko dadaan tayo kanina sa tapat ng dorm ni Dang. Malay mo bigla siyang lumabas. Tapos nakita niya ako. Eh di nagbago isip niya. Sayang at di siya lumabas. Kasi kung nakita niya ang utol ko, ewan na lang, baka biglang humiyaw yun dun sa kalye ng, Ariel, wag mo akong iwan! Mahal na mahal kita! Uy, huwag ka nga maingay. Ang dami nakakadinig sa'yo. Ariel, mahal na mahal kita! Ayaw mong tumigil ha? Sandali, tol! Okay na, suko na ako. Di na kita aasarin. Please, wag na tayo mag-abulan. Papawisan tayo eh. Ayoko mag-amoy kulob na kulambo tayo pagdating dun. Kulob na kulambo? Anong amoy nun? Takbo ka, malalaman mo mamaya. Ayoko nga. Bro, yan na yung bar nila Nova. Sure ka? Oo, nakapunta na ako dyan dati nung paparty nung sinewan namin. O ano, okay na ba itsura ko? Kulit mo. Sagutin mo kasi, gusto ko ng confirmation. Oo nga tol. Sobrang gwapo mo. Hindi ka amoy kulob na kulambo. Lika na nga, pasok na tayo. Aga ata natin. Di ba usually mga 10 PM pang set ng banda? Mabuti na yung mauna tayo para gentleman ang dating. Tol, kahit naman mauna sila. Natural lang yon kasi magpa-perform sila. Basta, maganda pa din yung nauna tayo. Saka para mas makapagkwentuhan tayo kasi alis ka ng maaga. Oo nga, tara na. Dito tayo, harap mismo ng stage. May bala ka bang mag-perform? Sana doon na tayo sa stage pumuesto. Ito naman eh, huwag ka nang kumontra. Maganda dito para kitang-kita ko si Nova habang kumakanta. Sa palagay ko hindi lang natin siya kitang-kita, kundi dinig na dinig pa. Dito talaga tayo sa tapat ng speaker. Kainis ka naman. Sige na nga, dun tayo sa kabila, walang speaker. O ayan, wala nang speaker. Huwag ka nang umangal ha. Oo na, mas okay na dito. Bakit parang walang waiter? Maaga pa kasi. So tayong nagbukas ng bar? Ibig kong sabihin, baka akala nila wala pang tao kaya nasa loob pa sila. O siya, magsi-CR muna ako. Ako nang o-order dun sa bar. Sige, dito lang ako. Natural, diyan ka lang. Kanina ka pa nga atat na atat pumunta dito eh. Sige na, mag-CR ka na. Paul! Nova, Nasaan si Ariel? nagbanyo lang. Okay. Aga nyo naman? Aalis kasi si Ariel ng maaga kaya napaaga kami. Alam mo na, banding. Bakit aalis siya? May deliver siya bukas ng umaga eh. Busy ba lagi si Ariel? Minsan oo, minsan naman maluwag ang araw niya. Masipag siya, no? Lagi ko siyang nakikita doon sa shop niya. Madalas kasi ako mapadaan doon. Oo, sobrang sipag nung utol ko na yun. Bakit uto lang tawag mo sa kanya? Kapatid mo ba talaga siya o tawagan nyo lang? Mas sigit pa sa tawagan yun. Hindi kami magkapatid na magkadugo pero ganun ang pakiramdam namin sa isa't isa. Magkapatid kami pero magkaiba ang magulang. Okay, gets ko. Buti nakasama siya, no? Oo naman, supportive talaga yung utol ko na yun eh. Supportive? Saan? Sa akin. Bakit? Kasi alam niya naliligawan kita kaya nakasuporta siya sa akin. Seryoso ba yan? Oo naman, seryoso ako sa'yo. Masyado mo naman akong binibigla. Sorry, nabigla ba kita? Oo. Sino ba naman ang hindi mabibigla? Masyado kang diretso magkwento. Sana inuna mo muna akong tanungin. Ay, sorry. Ayun nga, pwede ba kitang ligawan? Hindi. Pero seryosong usapan. Gusto talaga kitang ligawan. Seryoso din ako. Sorry, ayaw kitang paasahin, Paul. Pero may iba akong gusto eh. Uy, magkausap na pala kayo. Nice! Hi, Ariel. Hi Nova, labas lang ako sandali. Mukhang seryoso pinag-uusapan nyo eh. Okay na, tapos na kami mag-usap. Ha? Ganun ba ako katagal na wala? Good luck nga pala mamaya ah. Salamat. May request ka ba? Kakantahin ko mamaya. Talaga? Sige, isip ako. Sige, hintayin ko ah. Pasok lang ako, magre-ready lang kami. Sige, good luck uli. Salamat. Excuse muna ah. Tol, good news! Nagpa-reschedule ng delivery yung client ko. The next day na lang daw.
Kaya pwede kitang samahan magpuyat. Kaso hindi ako naka-order. Sabi sa bar may pupunta na lang daw na waiter dito. May pumunta na ba? Lipat tayo. O di natauhan ka. Ha? Ikaw lang kasi ayaw mo maniwala na maingay dito sa harap. San tayo? Ayun, dun sa banda dun. Sigurado naman nakita mo pa din si Nova dun. Hindi dito. Lipat tayo ng ibang bar. Bakit? Basta tol, tara na. Sandali, tol. Dalian na natin. Gusto ko nang umalis dito sa bar na to. Ano ba nangyayari? Ayun, doon na lang tayo sa bar na yun. Ano nga nangyari? Binasted ako ni Nova. Oh, sandali nga. Bakit mo ba ako niyayakap? Hindi ka ba iiyak? Hindi. Bakit ganun? Bakit ako kahapon umiyak? Dapat umiyak ka din. Hindi ako iiyak kasi gaya ng sinabi ko sa'yo, lalaban din ako. Oh, ganun pala eh. Bakit tayo nag-walkout? Mahirap na, baka maiyak ako. Ayoko makita ni Nova. Lalo akong aayawan nun. Aayawan ka talaga nun kung ang kinakanta niya disco tapos umiiyak ka. Ayan ka na naman sa kapilosopuhan mo eh. Ibig kong sabihin, baka maiyak ako pag biglang pumasok sa ulo ko yung sinabi niya. Ang sakit eh. Umiyak ka na kasi. Para mabawasan yung sama ng loob mo. Ayoko. Nagawa mo na kahapon yan. Hindi ako gaya-gaya, no? Papa Dudut, nagbalik po ako sa pagkukwento or nagbabalik po ako sa pagkukwento. Si Paul na po ito ulit. Ituloy ko lang po yung iniwan ni Ariel. Sa totoo lang, Papa Dudut, kahit masama ang loob ko na tinabla si Nova or tinabla ni Nova, ang nararamdaman ko para sa kanya ay magaan kong tinanggap ang mga nangyari. Kasi alam kong gaya ko ay nandyan lang din lagi sa tabi ko si Ariel. Magkaiba kami ng paraan ng pagkukwento. Kung si Ariel ay highlight lang nung nangyari sa kanya ang ikinuwento niya, ako naman, Papa Dudut, ay detalyado kong ikukwento. Kasi pakiramdam ko ay mas mabilis mawala yung sakit pag nailabas ko sa utol kong si Ariel ang kwento ng buong buo. Kung ako ay naglasing noong ikinuwento ni Ariel yung nangyari sa kanya, nung ako naman yung nagkwento ng nangyari sa akin ng ibang naging atake ni Ariel, mas siya pa ang naiyak kesa sa akin. Kaya mas gumaan ang loob ko kasi may umiiyak para sa akin. Ganyan kami ng utol kong si Ariel, Papa Dudut. Ganyan namin kamahal ang isa't isa. Talagang kaputol namin ang bawat isa kaya siguro ay pareho kami ng kapalaran. Pero noon lang naman nangyari yon, Papa Dudut. May mga naging girlfriend na din naman kami pero sa mga niligawan namin noon ay walang bumasted sa amin. Linawin ko lang, Papa Dudut, hindi po fling ang mga naging relasyon namin. Puro seryoso po. Kaso nga lang ay ganun talaga minsan ang relasyon. Minsan ay panandalian lamang. Matapos kong ilabas ang lahat ng sama ng loob ko kay Ariel, ng gabing yon, as usual, ako naman ang lango. Kaya kinabukasan ay natuluyan na ang hangover ko kaya nag-cancel ako ng turo at hapon na rin nakapunta sa shop ni Ariel. Pero may mangyayaring hindi ko po inaasahan ng araw na yon. Dang, tuloy. Kukunin ko na sana yung mga pinagawa ko. Tamang-tama ang dating mo. Eto, kakabalot ko lang. Eto yung isa para makita mo itsura. Ay, maganda siya. Magkakahiwalay ba yung mga small, medium at large? Oo, yung hawak mo, yan yung nag-iisang extra large. Ah, okay. Pwede ko ba ma-check isa-isa? Sure. Sige, teka, lalabas ko ulit. Ayan, pasensya ka na ha. Saan? Diyan sa mga shirt. Ipinlastik ko kasi para pick up na lang. Baka kasi nagmamadali ka eh. Ah, okay lang. Mamaya pa naman ang pasok ko. Kumusta? Ha? Ibig kong sabihin, kumusta yung mga shirt? Okay ba? Bilangin ko na lang kung tama ang mga sizes. Sige,
Bale sa list mo 10 small, 6 na medium, 3 large at 1 XL. Ayan, tama ang sizes. Pasensya ka na ha. Ano ba? Okay nga lang kung nai-plastic mo, pwede namang ibalik uli. Hindi dyan. Pasensya ka na kasi binigla kita nung isang araw. Binigla saan? Nung tanungin kita kung pwede kang ligawan. Kalimutan mo na yon. Pero ikaw hindi ko kayang kalimutan. Baka naman pwede ako mag-try manligaw. Pagbigyan mo lang ako. Ariel naman. Ang ipinunta ko dito ay itong pinagagawa ko. Pwedeng wag na natin pag-usapan yan. Nasabi ko na yung desisyon ko. Sabi ko maging magkaibigan na lang tayo. Kung hindi ka masaya dun, pasensya na. Hanggang dun lang ang kaya kong ibigay sa'yo eh. Ito ng bayad ko. Pengi na lang ng resibo. Oo. Sandali lang. Paul! Uy, Dang! Nandito ka pala. Oo. Dinalaw mo ba utol ko? O hindi ah. Kinuha ko lang tong pinagawa ko. Ah, okay. Nasaan siya? Gumagawa lang ng resibo sa loob. Sige, puntahan ko. Mamaya mo na siya puntahan. Baka maguluhan yon at kung ano pa ang maisulat. Dito ko na lang muna, kwentuhan tayo. Ah, okay, sige. Kamusta? Eto, okay naman. Masaya. Wow, good! Kilala ko kung sinong nagpapasaya sa'yo. Obvious naman kasi kung sino. Ako din, masaya. Salamat naman Salamat saan? na napapasaya kita. Ha? Palabiro ka pala. Anong biro? Sandali, pupuntahan ko lang si Ariel. Mamaya na. May sasabihin lang ako sa kanya. Lalabas naman yun dito. Samahan mo muna ako, natatakot ako. Wala akong kasama dito. Sige. Punta ka sa school namin ha. Foundation day namin, pero ang performance namin sa Friday. Sana makanood ka. Sabihan ko si Ariel. Wag na, madami ata siyang ginagawa eh. Parang wala naman siyang masyadong ginagawa ngayon. Sasama yun, sigurado ako. Isa lang kasi yung ticket na hawak ko, kaya ikaw lang ang maiimbita ko. Ay, si Utol na lang ang papuntahin mo. Matutuwa yun. Ikaw na nga lang. Tsaka nasabi ko na ang pangalan mo doon, hindi na pwedeng baguhin yon. Punta ka ha? Sige. Yay! Thank you! Sandali, di mo na ako kailangan yakapin. Okay lang yun. Bitahon mo na ako. Basta, salamat. Eto na ang resibo. Uy, Tol! Sige, salamat. Paul, aantayin kita ha? Bye! Tol, kamusta? Paul, pasensya na ha. May delivery kasi ako eh. Maaga ako magsasara. Kung gusto mo, diyan ka na muna. Isara mo na lang pag-aalis ka na. Papa Dudut, hindi ako pinansin ni Ariel hanggang sa makaalis siya. Pero hindi ko muna siya kinulit kasi mukhang stress siya sa trabaho niya. Pero sa likod noon ay alam kong sumama ang loob niya dahil sa nakita niya. Kilala ko ang utol ko, Papa Dudut. Hindi ko naman po ginusto na yakapin ni Dang. Pero dahil kilala ko nga si Utol, kaya alam ko na nagtampo lamang yon. Inisip ko na mga oras na yon, pagbalik niya ay siguradong kakausapin na niya ako. Kaya umalis muna ako sa shop ni Ariel. Sinarado ko na lang muna kasi baka may pumasok. Pero nang bumalik ako matapos ang ilang minuto para makausap na sana siya ay sarado pa rin ang shop niya. Hindi pa bumabalik si Utol. Hindi ko na siya nakausap ng araw na yon at hindi na siya bumalik pa sa shop. Kinagabihan ng araw na yon ay pinuntahan ko naman si Ariel sa bahay nila pero wala rin siya roon. Lumipas ang ilang araw, Papa Dudut, ay hindi ko maabot-abutan si Ariel sa bahay nila. Kahit na magkapit-bahay lamang kami. Pagpupunta ako doon ay palaging nakalis na siya. Pagpupunta naman ako sa shop ay palaging nakasarado. Sabi naman sa bahay nila ay pumasok daw sa shop si Ariel. Pero bakit palagi siyang wala kapag nagpupunta ako sa shop? Pakiramdam ko tuloy noon ay iniiwasan ako ng utol ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinasabi nila na maliit lang daw ang mundo pero mas maliit naman po ang lugar namin. Kaya bakit hindi ko mahagilap si Ariel?
Dumating ang araw ng Biyernes, hindi ko sinipot ang imbitasyon ni Dang sa foundation day nila. Kung hindi ko mahagilap si Ariel kahit saan ay kaya ko ring mawala para hindi ako mahagilap ni Dang. Palagi akong pumupunta sa shop ni Ariel pero lagi itong sarado. Ang mahirap pa ay para kung puganting umiiwas sa buong lugar kasi baka ako naman ang makita ni Dang. Sa ilang araw ay laging sarado ang shop ni Utol. Pero isang beses may napagtanungan ako at ang sabi ay nasa loob daw ng shop si Ariel at madalang lumabas. Pag sinusubukan kong buksan ang doorknob ay nakalak naman ang pinto. Pag kinakatok ko ay walang sumasagot tapos lagi kong natsitsyempohan na nakalagay sa nakasabit na signage sa pinto ay close po ito. Papadudot napaisip ako ng malalim kung sinasakripisyo kaya ni Ariel ang pagdating ng mga customers para namang maiwasan ako. Gusto ko siyang makausap para magpaliwanag, para wag madamay ang trabaho niya. Naisip ko rin na hayaan na lamang muna siya para hindi siya ma-pressure. Binigyan ko siya ng oras para makapag-isip. Sabi ko sa sarili ko ay magpapalipas ako ng 1 o 2 araw, saka ko na lang uli siya kakausapin pag klaro na ang isip niya. At handa na siyang makipag-usap sa akin, Papa Dudut. Ariel! Oh, Nova, ikaw pala. Wala kang tugtog? Maaga pa, mamaya pa kami. Pasensya ka na pala last time ha. Saan? Nung bigla kaming nawala ni Paul. Ah, naiintindihan ko. Di bale, bawi ako minsan. Pag walang masyadong gawa, punta ako. Punta kayong ibig mong sabihin. Parang di kayo mapaghiwalay ni Paul eh. Hindi naman. Basta, punta ako. Ako lang mag-isa. Totoo yan ah. Cross my heart. Yay! Thank you! Sorry, nayakap kita. Natuwa lang ako. Okay lang. May naisip ka na bang kanta? Isip ka ngayon kahit 3. Isasama ko sa lineup namin. Talaga? Oo, basta ikaw. Teka, isip ako. Bakit ganun no? Pag nasa kantahan ka na, biglang ang hirap isipin ng mga kantang gusto mo. Kumakanta ka rin ba? Kantang-kanto lang. At least, kumakanta pa din. O ganito, bukod sa request mo na kakantahin ko, isip ka din ng kanta na kakantahin mo. Sa stage? Oo! Ayoko, nahihiya ako. Nandun naman ako, wag kang mahiya. Gusto mo, hawakan ko pang kamay mo para wag kang kabahan eh. Di ko alam. May stage fright kasi ako. Subukan mo lang, promise. Baka pag na-try mo, magustuhan mo at baka hindi mo natigilan. Baka bukas makalawa, bukalista ka na rin ng banda. Grabe naman yung imagination mo. Dapat ganun, pataas agad. Pag may gusto ka, gawan mo ng paraan. Tama ka. Bakit ba parang ang lungkot-lungkot mo? May iniisip lang ako. Ano yun? Pasensya na pero ayoko muna sana pag-usapan. Sige, nire-respeto ko yan. Pero okay lang bang samahan kita? Okay lang naman. Umiiyak ka ba? Sorry. Sige, iiyak mo lang yan. Tol, bakit naman ganyan? Bakit ka nandito? Pupuntahan kita sa shop mo. Akala ko okay ka na. Akala ko pwede ka nang makausap. Yun pala may ginagawa kang kabulastugan. Ano bang sinasabi mo? Sandali, Paul. Huwag ka naman magtaas ng boses. Sige, pagtanggol mo siya. Kaya pala. Anong kaya pala? Magagalit ka sa akin. Tapos yun pala ikaw ang may ginagawa. Wala akong ginagawa. Huwag mo ipasa sa akin. Ano bang gusto mo? Papa Dudut, ako po ulit ito si Ariel. Nakakalungkot kasi dahil sa nakita ni Paul na pagdantay ng ulo ko sa balikat ni Nova ay nagalit siya. Nung una ay nabigla pa ako kasi bigla siyang sumulpot kung nasaan kami ni Nova. Inisip ko na ang pinagmula ng galit niya ay dahil hindi ako nagpapakita sa kanya ng ilang araw at hindi ko siya kinausap. Saka ko naisip na yung pagsandal ko pala kay Nova ang totoong dahilan ng galit ni Paul. Kaya bigla ko ding naalala ang nakita kong ginagawa nilang pagyayakapan ni Dang sa shop ko pa mismo.
Sumabog na rin ako, Papa Dudut, kasi kung meron man sa amin na may karapatang magalit ay ako yon. Dahil ako ang unang pinagmukhang tanga ni Paul. Nagkataasan na kami ng boses ni Paul noong oras na yon, Papa Dudut. Mainit na ang mga tagpo. Mabuti walang masyadong tao kasi skandalo ang mga nangyari. Halos magpang-abot na kami pero dahil pumagitna si Nova ay hindi kami nagkakalapit ni Paul. Pero isa lang si Nova, dalawa kami ni Paul kaya nahirapan siyang umawat. Ilang sandali pa ay may tricycle na tumigil malapit sa amin at bumaba si Dang. Nagmamadali. Dahil malayo pa lang pala ay kita na ang kumusyon namin. Umawat na rin siya. Pero imbis na ako ang lapitan niya ay at inawat niya, Papa Dudut. Ikaw ba talaga may karapatan magalit? Di ba ikaw na una? Wala akong ginagawa. Dahil sa dumi ng isip mo at pinag-isipan na may ginawa ako, kaya yan ngayon, gumaganti ka. Huwag mo ako igaya sa'yo. Hindi ako gumaganti. Sinungaling ka. Mabuti na yung sinungaling kaysa naman traitor. Ano ba, Paul? Ang kitid naman ng utak mo. Hoy! Baka ikaw ang nakikialam o ikaw ang may gawa ng gulo. Bakit ka naninisi? Bakit hindi niyo tanungin ang sarili niyo? Harap-harapan na, nagde-deny ka pa. Ikaw babae ka? Ano bang ginawa niyo kay Paul? Ikaw babae ka. Bakit di mo tanungin ang sarili mo? Ano? Wala nga amin sa inyo? Tol, ano Respetuhin, huwag mo akong tawaging tol, please lang. kinakaing selos mo kaya gusto mo agawin si Nova sa akin? Teka, paano nga agawin? Hindi naman tayo. Hindi naman pala kayo eh. Nag-iilusyon ka lang pala eh. Ano, pagtutulungan niyo si Paul? Ako harapin niyo! Sino ba yung babaeng yan? Bagong salta lang naman yan dito ah. Siya yung inagaw sa akin ng mabait kong kaibigan. Teka, anong inagaw? Hindi ba sabi ko magkaibigan lang tayo? O yan! Sino ngayon ang ilusyonado sa atin? Paul, diba sinabi ko naman sa'yo, may iba na akong gusto. Hindi na kita pinaikot at hindi kita niloko. Diretso kong sinabi sa'yong nararamdaman ko. Ako din, Ariel, di ba? Ano bang hindi mo maintindihan sa salitang kaibigan lang ang pwede ko maibigay sa'yo? Kasalanan mo yan! Bakit ba ako ang sinisisi mo? Paul, tama na. Mahal ko si Ariel. Ha? Sandali, wala tayong relasyon. Tol, hindi ko alam yan. Akala ko magkaibigan lang kami. Siya ba yung sinasabi mong mas gusto mo kaysa sa akin? Oo. Nova, iba din ang mahal ko. Si Dang ang gusto ko. Ayoko nga sa'yo, kasi si Paul ang gusto ko. Dang, wala din akong nararamdaman sa'yo. Tol, totoo ang sinasabi ko. Sana maayos ng gulong ito. Ngayong alam na natin kung sino ang gusto at di natin gusto. Sa palagay ko, tama siya. Sana maliwanagan na kayo na may ibang nagmamahal sa inyo. Tol, sorry ah. Hindi ko alam kung ano nangyari sa akin at nagselos ako ng ganon. Ako din, Tol. Siguro sumama lang ang loob ko sa'yo kasi di mo ako kinakausap kaya nagselos din ako. Ayan, mas maganda yan. Oo nga. Sorry, Tol. Mahal kita, Tol. Hindi na mangyayari uli ito. Mahal din kita, utol ko. Sa loob ng isang gabi, Papa Dudut, ay nangyari ang lahat. Mula sa pag-aaway hanggang sa magkainitan, magkasagutan, magkaaminan at nagkabate. May realization din sa amin ni Paul na dahil sa pagkabulag namin sa mga gusto namin ay natabunan kami ng maling pag-iisip. Pinag-aawayan namin ang dalawang tao na hindi naman pala para sa amin. Matapos ang gabing yon ay sobrang hiyang-hiya kami sa isa't isa ni Paul. Sa ngayon ay natatawa kami kapag naaalala namin ang pangyayaring yon. Masaya na kaming apat, Papa Dudut, pero masaya kaming apat sa piling ng ibang mga tao. May mga kanya-kanya ng boyfriend sina Nova at Dang at kami naman ni Ariel ay may mga sariling girlfriends na rin. Hindi man namin naging karelasyon ang mga babaeng naging dahilan ng away namin ay napagtibay naman nila lalo ang aming samahan bilang magkaibigan, bilang mag-utol. Ang maganda pa, Papa Dudut, ay magkakaibigan kaming apat at kilala namin ang mga kasintahan ng bawat isa. Salamat po sa pagbibigay daan sa aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay,
Paul at Ariel. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 for